Everyone! Welcome to my channel. For today's video ay tatalakayin po natin kung ano po ang ibig sabihin ng spam comments. Okay guys, kung yan ang problema mo, para sa'yo ang video na to, kaya keep on watching. Nagtataka po tayo kung bakit nababawasan ang ating subscribers, nababawasan ang ating watch hours. So, ayan guys. Ito po ang dapat nyong gawin para maiwasan ang spam comments. Number 1, kung kayo po ay pumunta sa isang channel, siguraduhin nyo po na makakatulong kayo. Sabi nga, mag-iwan ng tamang bakas. Ano po ang ibig sabihin nun? Panoorin mo yung video, tapusin mo siya, and then comments. Hanggat maaari, huwag ka pong mag-comments ng one word. Lubusin mo na ang comments mo para hindi siguradong matapon sa basura. Iiwasan mo ring mag-comments nang hindi naaayon sa napanood mong video. Number 2, iiwasan mo po mag-comments ng sub to sub, hug to hug. Please subscribe my channel kasi po yan ang ayaw ni Lolo. Number 3, iwasan din nating magkaroon ng emoji, yung ating mga expressions, yung pagkakaroon ng ha-ha-ha, yung pabuntot na tinatawag, he-he-he. Yan po ang iwasan din natin, including the numbers. Okay? Kasi, kung tayo po ay hangarin nating tumulong, mag-iwan na tayo ng tamang bakas. Kunyari, ikaw ay pumunta sa channel ko, nag-comment ka ng isang letter like nice, done, tapos umaasa ka ng rest back niya, magtataka ka kung bakit hindi ka niya na-rest back, kasi nga po, na-spam. So, ayun guys, ngayon po, sana naman para hindi matapon sa basura ang ating mga comments, siguraduhin po nating mag-iiwan tayo ng tamang bakas, nang sa gayon po ay balikan din tayo ng ating sinubscribe. Okay, at kung ikaw po ay hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, just click the notification bell para updated ka sa aking mga upload video. Okay, bye-bye and thanks for watching my video.